today, gagawa tayo ng panibagong vlog about the V8 sound card, kung paano siya isa-set up sa electric guitar. And since wala akong electric guitar, in-invite ko ang aking pamangkin na si Bruno Mars. Ayan, in-invite ko siya kasi siya yung may electric guitar para ipakita sa inyo kung paano siya i-set up sa V8 sound card plus the BM800 and magre-record ng song cover gamit ang smartphone lang. And of course, kailangan din natin ng kakanta. So, in-invite ko naman ang kanyang girlfriend, ang kanyang beautiful girlfriend na si Cindy Madrid. Yan. Guys, si Cindy, trivia lang, meron po siyang TikTok account. So, ang TikTok account niya is Cindy Madrid. And yung YouTube channel niya is Cindy Madrid. And yung Instagram mo is Cindy Madrid _. Yan. So, follow nyo rin siya, guys. And subscribe din kayo sa YouTube channel niya. Ayan. So, i-check nyo yung TikTok niya kasi nag-ukulele din siya. So, ayan. So, without any further ado, mag-start na tayo. Pero bago tayo mag-start, mag-subscribe muna kayo sa channel ko. Sa mga nakasubscribe na, thank you so much for all the love and support. So, mag-start na tayo. Tuturuan nila tayo kung paano isa-set up ang electric guitar sa V8 sound card. And papakitaan nila tayo ng konting kanta. So, let's start! Hi guys! So, ngayon magsisimula po pala tayo dito sa sound card na gamit natin, which is yung V8, no? So, sisimulan natin siya sa chord ng gitara ko. Ayan. So, yung first part dito na pinagsaksaan ko ng gitara is yung dynamic mic niya. Diretso na siya dito sa may electric guitar. Yung sunod naman dito sa may BM800 na mic. Dito siya nakasaksak sa condenser mic. Then, yung sumunod naman, yung gagamitin niya na headset. Ayan, galing sa may niso. Ayan. So, yan, nakasaksak siya sa headset. Then yung sumunod naman, yung sa yung sa earphones, yung sa earphone speaker. Then yung last na port, yung live one, diretso na siya dito sa gagamitin nating camera. Una, which is Huawei Nova 3i. So let's start na. Example na natin. So guys, ito po yung maririnig nyo kapag nakakonect na yung BM800 natin sa ating V8 na sound card. And ito yung tunog niya kapag nakakonect rin naman ng ating electric guitar sa ating sound card. So guys, ang kakantahin namin ngayon is yung I Will Be Here, inspired sa movie na True Night. Tomorrow morning, ng electric guitar connected to the sound card plus gamit kayo ng BM800 as your mic. And ang gamit lang namin pang video is yung smartphone na Huawei Nova 3i. So I hope guys, nag-enjoy kayo sa video na to at may natutunan kayo. And hopefully makagawa pa kami ng ibang separate vlogs sa mga uses ng V8 sound card, like kung paano mag-Facebook live. Siguro gagawin ko ng separate vlog yan. And gusto ko lang mag-thank you kay Danleiy and kay Cindy sa pagsama sa atin sa video na ito para ituro sa atin ang procedure step by step. And thank you so much for watching this video up until this part. Stay home, stay safe, and thank you so much mga kamak. See you again soon on my next video. Bye! Tomorrow. And tomorrow. Pagkasama ko talaga ito, wala ka